Akin pare, mandadangal ka lalamot. Untag na napukpukan niya 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Bali-bali rito dugan da jay. Mandangal pa si rin. Ga, abayan mo, tamandangal tayo sa nagutan san labi. Aya, so #1 pop music station, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Caraman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Caraman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's Baymax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, Baymax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. Baymax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. This is DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, whose sole mission is to inform, to educate, to entertain, delivering to all Pangasinenses news that is true, public service that is sincere, commentary that is fair, and entertainment that is proudly Pangasinense. This is your DWJE 88.1 FM Radio Pangasinan, going beyond just being number one, working towards total domination. Jad Dagupan, walay saksakay a radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bacayao Norte, Paborito. Bacayao Sur, Paborito. Barangay 1, Paborito. Barangay 2, Paborito. Barangay 4, Paborito. Tanchat Bulusan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Golfwaves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong number one pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga hanggang gabi, kasama sa tuwing Pasko'y dumarating na. Paborito. Ang susunod na programa ay rated GP. GP? Ano yun? Garantisadong pampaborito! Wadyala sa programa Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan, nasaray balita, impormasyon at loob tanpaway na luyag na Pangasinan. Maabig kabwasan, Pangasinan.
maabig ya kabuasan Pangasinan. Kaiba si kapaburiton Dennis Mojares dan si kapaburiton Errol Horado. Jalabat, DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Maabig ya kabuasan Pangasinan. Oras alas 6:05 na kabuasan. Masantos tan maabig iya kabuasan luyag na Pangasinan. Wadyan ipaparungtal sa programan maabig iya kabuasan Pangasinan. Pakasulan na sa balitad lokal, balitad nasyonal. Agawad loob na 24 oras. Naringilan Jalabat DWGE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, paborito. Nakalupyo adasayan kabuasan, Makterion Lingkor, Timog ti Pangasinan, Dennis Mojares, kay bamad si kapaborito Errol Horado, tanjad technical control si Engineer Nixon Dakal. Agunatan na Miyerkules, pizza 19 bulan na Nobyembre 2025, 36 days more before Christmas. Jadasaray ulo na balita da lokal. Radyo Pangasinan. Kampanya kontra delegalya droga pinaulit na kapulisan jadluyag na Pangasinan, street level individual naralan na Cebu. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Service warrant imparesibe at sakay laki yawalaan na kaso na murder. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Duara na aksidente na ikurit jadaluyag na Pangasinan. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Jada ulo na balitad nasyonal, Presidente Marcos agaw nikban ada pwesto. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Korte Suprema embasura to sukaro nan Senador Bato ni pahakar at pahipaway na warrant of arrest yanan lapo at ICC. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Grade 11 and grade 12 bagay unong ada DepEd. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Ugali na agatunay agi subanat na Senador Amy Marcos palapag ng Congressman Sandro Marcos. Balitad kabuasan Jad Radyo Pangasinan. Oras nila alas 6:08 na kabuasan tanatan wadyaray detalye ada balita da lokal. Jada balita da lokal. Makalanor ada gangahan na PNP Provincial Director Police Colonel Arbela Merculio ada malat niya pampatunto na anti-illegal drugs sa campaign. Street level individual naral ada oras na alas 3:30 na kabuasan. Jada Barangay Kisban na Balay na Kalasyaw, Pangasinan. Tinabat sunariston suspect at ngaranton na Deba kabat-bata abogado, walad sustunidad. Si katoy siningkata yatampol na saray Kalasyaw Pulis, jad koordinasyon na Philippine Drug and Enforcement Agency, PDEA Region 1. Asamsamad 5 na suspect, so 24 ya pirason plastic, ziplock, ya walaya kargaton na dried marijuana leaves, walay bulaton na 200 ya gramo. Mambili na 24 o 24,000 pesos. Taluran agni na usar ya disposable vape o sigareta. Yan ang karga na liquid marijuana. Sakay genuine na 500 peso bill. Yan usar ya impanpain na suspect.
Tana 5 pirason 1,000 na budol money. So may suspect ang sa ebidensya. So inawit niya da police station. Antes siya nawit iray akumpiskan illegal ya droga. Jada provincial forensic unit. Jada balay na rin kayong Pangasinan. Kaso ninsunggay na section na 5 article 2 na Republic Act 9165 o Comprehensive Drug Act of 2002 yung sigapad korte laban at abitlan suspect. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Jada sare karuman niya balita da lokal. Imparesibe so service warrant laban at laki na walaan na kason murder. Ya imparesibe da oras na alas 10:46 na kabusan. Jada Bureau of Jail Management and Penology ya narumog jada barangay Sapag Grande Bari na Burgos Pangasinan sa may suspect ya piles ya kakulong jada BJMP so kinabat at ngaranton Bilman Peralta Castillo walang sustunidad si katoy na resto makalanor da biskag na warrant of arrest ya impaksab na Regional Trial Court Burgos Pangasinan da kaso na panagpatay ang gaposo en rekomendan piyansa sa may suspect so wala ni ada BJMP ada Baloy na Burgos Pangasinan. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Taluran aksidente sunay koret jada nanduruman na lugar ada luyag na Pangasinan. Jada balay na Mangaldan Pangasinan nagawa so aksidente oras na alas 5:35 na palbangon, Yagawa Jad National Highway na Barangay Bunlag, bali na Mangaldan Pangasinan. Sa may involve luluganan, Blue Black Rosy 150 Garong, yamamanihuan na manidad na 56 anyos, wali asawa, dumaralos kay bato na akaluhan, so manidad na 35 anyos, awalaan na asawa tan si katoso walad sustunidad tan sa may kabanggaan dara niya Red Honda Click 125 yamamanihuan na 22 anyos ang gapo asawa kay bato nakalason na so 30 anyos ang gapo sa asawa. Jadi initial investigasyon sa Red Wara motorsiklo sa parehas siya nalapod north direction Yamamarat jada south direction sa Merusi 150 Garong so wala da unaan na akasabilara da ingkagawan na aksidente biglan na simulpot so Honda Click motorcycle lapod ang biluwat so abilan pasen tanang kapoy silaw na abitlan na garong singigan na sa may aksidente sa may driver na sa may akalason so atumbah singigan na sa may pagagamurdaran niya na sugat jad nanduruan parte na laman tan si Karen Batek jada patambalan. Balitad Kabuasan, Jet Radyo Pangasinan. Taluran luluganan, sunan babanggaan at oras na alas 5:38 na labi. Yagawa Jad National Road na Barangay Gubul, balay na sa Sinto Pangasinan. Sa Rembo, luluganan, Maron Mitsubishi Montero, mamanihuan na 23 anyos. Ang gapoy asawa, marketing professional, Black Honda CBR 150 motorcycle, mamaniwan mo't nasa 60 anyos, wali asawa, puriman tansamay gray Toyota Fortuner, mamaniwan na 38 anyos, wali asawa, ang gapoy anapan na. Jada ginawa ng investigasyon na pulis sa Nasinto, akabataan na tanbasimot ada sa may dashcam footage na Mitsubishi Montero, yasikatoy ng lapo at west direction,
Yamamarap jada East direction lego niya sa may CBR 150 motorcycle. So nanlapumot the north direction. Yamamarap jada south direction na nasa may aksidente. So agawa lapod sa may mismon Montero at sikato so sa may man overtake laware. Bangbalat at tatapikas to sa bidlan na motorsiklo tan saya so atumba tan bimang gamot ada sa may sakinin luluganan alos kontrol na driver na motorsiklo sumunobila kanyan na sikato sa bimangga sa may Toyota Fortuner yanunar at akagamor na sugat ada nandurang parte na laman so abitlan na driver na motorsiklo tan sikato simbatik na sara ng responde na Rural Health Unit ya imbatik ya da Region 1 Medical Center Annex Bunuan Binlok pian tambalon so agamoranton sugat. Balitad kabosan, Jed Radyo Pangasinan. Narangalan re katibukulan niya balitad lokal antis tayo nung dapag sa balitad nasyonal wajan ni Repigaran Paimano. This is Pangasinan Gulf Waves Network Corporation in Dagupan City. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Hindi ba napapansin ang inyong negosyo, mga kapaborito? Abay, magpa-advertise ka na dito sa DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. We are located at the 3rd floor of Jumel Building, AB Fernandez East, Dagupan City. Or you may contact us at 0968-444-4290 or 0956-168-4908. O bueno, mga kapaborito, magpa-advertise na! Umangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabigyan kaposan Pangasinan. Dennis Muarez, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Basan Pangasinan. Dito lamang sa #1 Pop Music Station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras po natin alas 6:18 na po ng umaga, 6:18. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. At narito na po ang detalye ng ating mga pambungad almusal balitang nasyonal ngayong araw ng Wednesday. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Hindi magbibitiw si Pangulong Ferdinand Marcos Jr. sa gitna ng mga panawagan ng mga grupong kaalyado ni Vice President Sara Duterte na bumaba ito sa puwesto. Sinabi ni Palace Press Officer Attorney Claire Castro, hindi na kailangan pang i-memorize ang panawagan ng mga supporter ng Vice Presidente dahil ang nais nila ay ito ang pumalit sa Pangulo. Hindi rin anya bibigyan ng pagkakataon na pumalit ang Vice Presidente sa Pangulo sa pamamagitan ng mga ginagawang kilos protesta at pagtatangka ng mga propagandista at mga destabilizer na pabagsakin ang gobyerno. Giit ni Castro, patuloy na nagtatrabaho si Pangulong Marcos para sa bansa kaya hindi nito kailanman magiging opsyon
ang pagbibitiw sa kanyang pwesto. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, hindi asal ng isang tunay na kapatid. Ito ang mariing buwelta ni House Majority Leader Sandro Marcos sa umano'y kataksilan laban sa kanilang pamilya ng kanyang tita na si Senator Amy Marcos matapos na akusahang gumagamit ng droga ang kanyang magulang na sina Pangulong Ferdinand Marcos Jr. at First Lady Lisa. Sinabi ni Sandro na walang basihan, kasinungalingan at paninira lamang sa kanilang pamilya ang mga banat ng kanyang tita Amy na bahagi ng destabilisasyon laban sa administrasyon upang isulong ang ambisyon nitong politikal. Sinabi ni Marcos ng kanyang pinsan na sina Borgi, Ilocos Norte Vice Governor Macho Marcos Manotok at Attorney Michael Marcos Kion ay kayang patunayan na walang katotohanan ang pinagsasabi ng kanyang tita Amy. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Sa iba pang mga balitang nasyonal, Pangasinan, Radyo Pangasinan. nanindigan ng palasyo na hindi papatulan ang panawagang hair follicle test kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Tugon ito ng Malacanang sa hamon ni Senator Amy Marcos na sumailalim sa pagsusuri ang kapatid matapos ibunyag sa anti-corruption rally ng Iglesia ni Cristo na lulong ito sa illegal na droga. Ayon kay Palace Press Officer Attorney Claire Castro, uulit-ulitin ng Malacanang na hindi magpapadala ang kanilang hanay kung ano ang sinasabi ng mga maiingay. Iginit pa ni Castro na matagal nang naresolba ang issue. Ayon pa kay Castro, malinis ang Pangulo at hindi magpapadala sa anumang pag-uudyok na dulot ng mga destabilizers at mga obstructionists. Wala kasi anyang ibang hangad ang mga ito kundi magbigay ng mga kondisyon at utos kahit hindi na ito naaayon sa kanyang pagtatrabaho. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Samantala, ibinasura ng Korte Suprema ang inihaing very urgent motion ni Senator Bato de la Rosa na atasan si Ombudsman Jesus Boying Remulla na ipakita ang umano'y warrant of arrest ng International Criminal Court laban sa kanya. Iniutos naman ng Supreme Court na maghain ng kanilang komento ang mga respondent sa very urgent manifestation sa loob ng 10 araw. Inaksyonan ng Supreme Court en banc ang petisyon na inihain ni na dating Pangulong Rodrigo Duterte at Senador De La Rosa noong March 11, 2025 na kumukwestiyon sa pakikipagtulungan ng gobyerno sa pagdakip kay dating Pangulong Duterte. Naghain din ang mga petitioner ng very urgent manifestation na nagsasaad na ipinahayag ni Remulla sa publiko na inilabas na ang warrant of arrest ng ICC na may diffusion order laban kay De La Rosa na isusuko siya ng gobyerno ng Pilipinas sa ICC nang hindi sumasailalim sa extradition proceedings at ang Department of Justice ay naglagay ng hindi bababa sa 3 testigo sa ilalim ng Witness Protection Program sa hiling ng ICC. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sa pinakahuling balitang nasyonal, mariing pinabulaanan ng Department of Education o DepEd ang naglabasang social media post na tatanggalin na ang grades 11 at 12 sa school year 2026-2027. Paglilinaw ng DepEd, walang katotohanan ng kumakalat na post sa social media tungkol sa umano'y pagtatanggal sa grade 11 at 12. Sa kumakalat na online post, nakasaad ang peking anunsyo ng DepEd na ang K-12 program ay hindi na ipatutupad simula June 2026. Ilang paaralan na umano ang nagsimulang magpatupad ng naturang direktiba.
Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. At sumain nyo ang ating mga pambungad. Almusal balita ngayong araw ng Wednesday. Oras po natin. Alas 6:25 na po ng umaga. Radyo Pangasinan, Almusal, Balita. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dami yung Son, ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapandan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. Popular sa balita. Taluran katao na aktuan yaman na susugal inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malet no problem. Construction of flood control. Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi. Garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Pangasinan, walay saksa kaya radio station ya iiyag na saray Pangasinense. Jad Aguilar, Paborito. Basista, Paborito. Binmale, Paborito. Bugalyon, Labrador, Paborito. Lingayen, Paborito. mga tarem, Paborito. Tanjad Orbis Tondo. Paborito. Aya, so 88.1, Radyo Pangasinan. Paborito ng kabataan at matatanda. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Paborito mo, paborito ko, paborito nating lahat. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. DWJE 88.1 FM, Radyo Pangasinan. Paborito. Bumangon na, samahan ang inyong mga kapaborito. Maabig yung kapusan Pangasinan.
Dennis Muhares, Errol Hurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabosan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 Pop Music Station. WJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 6:30 ng umaga. Sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Good morning Pangasinan, Maabig Kabuwasan. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Makterion Lingkor, Team Akti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin sa technical control ang nag-iisang pugi sa puso ng kanyang misis, si Engineer Nixon Dakal. Araw po ngayon ng Miyerkules sa Pizza 19 ba? Sa buwan ng 19 Nobyembre 2025. Uy, 36 days more before Christmas. Talagang nagpaparamdam ang simoy ng hangin. Ang batal Malamig sa aming kinaroroonan. Ay, siyempre. Thank you, manager. Matala. Hindi, wala pa Ano ba, pag timukha ko manok? Hindi, kasi kwan din. Siguro meron pang mga ibang ginagawa. Sa kailang bahay. Siyempre, si Manager Joey Bibi, hindi lang pang pamilya, pang opisina pa. Yun, kala ko Ayan. pang sports ko. Ayan, Kung meron kayong mga gustong iparating na mga mensahe, mga pagbati, mga sumbong, mga reklamo, mga suggestion, opinion, mangyari lang po, tumawag sa ating hotline na 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. At pwede rin kayo magpadala sa ating Facebook page. I-search lang po ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan paborito. Yun. Oho. Mapapakinggan niyo po kami dyan. Aha. At mapapanood habang paparating pa yung piyesa ng ating himpilan. Yung antena. Antena, yan. Oo. In order pa yan eh. At siyempre yan nga yung nadaanan ng bagyong Uwan. Para mapakinggan niyo kami sa radyo, Okay, sa nabanggit mo yung bagyong Uwan, no? Sa nakalipas na bagyong Uwan na nagdulot ng pinsala sa ating mga ari-arian, mga kabahayan, na ito ay siyempre malakas yung bagyo na dumaan dito sa ating bansa. Nanalasa. Maraming mga nasira tulad ng mga poste ng elektrisidad, natumba, sanhin ng pagkawalan ng kuryente sa mga kabahayan, kapaborito Errol. At siyempre kaagad din na yan ay inaksyonan at nirestore ng mga electric company o electric cooperative, particular diyan sa Maya Central Pangasinan Electric Cooperative. Yung actually lahat ng dinaanan hindi talaga magkaundaw-ugaga. Yung mga kumpanya. Yan, tulad ng dito sa Dagupan, Decorp. Diyan, Senpelco, may Panelco, ginawa damot. So, ang gainayari ang daya. Actually, agara ng painawa. Para lang ma-restore at makabalik yung kuryente. At meron tayong panayam nga kay Madam Marisalinda Reyes, ang spokesperson ng Senpelco.
Dahil ang sabi niya ay matagumpay na nanumbalik yung power supply dahil hindi gaanong naapektuhan din. Although talagang dinaanan ng bagyong uwan, no? Pero yung kanya kasing pagkaka-explain, hindi naman, buti na lang, hindi ganun sa ibang probinsya. Oo, ibang probinsya. At sabi nga, may mga lugar sa nasasakupan ng Central Pangasinan Electric Cooperative na talagang sadyang natamaan, tulad yan sa bayan ng Sual, Pangasinan, at dito sa may Malasiki, may mga natumbang mga poste ng kuryente. Oo. At ang sabi ni Madam Marcelinda Reyes, sa ngayon na-energize na rin ang lahat ng nasasakupan ng Simpelco. So, pakinggan natin yung mismong panayam kay Madam Rizzalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Magandang hapon po sa inyo, Sir Dennis and Sir Errol. Maraming salamat ulit dahil kami po ay napagbigyan nyo ulit para mai-update po namin ang ating mga member consumer tungkol sa nangyaring pagbisita, pagdaan ng typhoon na uwan dito sa Central Pangasinan, dito sa nasasakupan ng Simpelco. Okay, to give you an update, as of now po, energized na po lahat ang aming mga primary, backbone, secondary, and lateral lines. Mayroon lang pong mga natirang mga service dropping na tinatawag namin, yung mga mangilang-ilang households, yung mga nasira-sira ang kanilang mga service drops, yung kanilang mga metro, yun ang medyo matagalang trabaho kasi sa isang lugar, isa, dalawa, tapos pupuntahan na naman nila sa ibang lugar na medyo malalayong distance. Kaya yun yung medyo natitirang mangilan-ngilan na hindi pa na po namin na-energize. Masasabi ko na maswerte pa rin ang Simpelco dahil hindi ho kami hardly hit nung typhoon na uwan, although alam po natin na malakas at naapektuhan din po kami, hindi lang po hardly hit. May mga poste din po kami na mga natumba, lalong-lalo na sa mga lateral, yung mga secondary, yung mga papasok sa barangay. Yun po ang medyo marami po kaming mga natumba at mga naputol na mga linya. Pero sa awa ng Diyos, naibalik na rin po namin completely noong November 15, yung pinakahuling 2 barangay po sa Malasiki na energize po namin noong Sabado. So, anong mga barangay o bayan na manipon? Lahat actually naapektuhan, sir. Nawalan po kami ng ilaw nung gabi ng November. Kailan ba nanalasa si Bagyong Uwan? Sunday ng gabi nawalan na po kami throughout the coverage area. Actually even sa Dagupan, I believe nawalan din sila. So kasi yung transmission line ng NGCP talagang inoff na po nila. Nagkaroon lang po kami ng energization sa aming mga substation nung sinabi ng NGCP nung after lunch ng Lunes, nung nangyari yung bagyo. And nung Lunes na yon, unti-unti din in-assess ng aming mga technical personnel kung possible din ba na-energize namin yung aming mga backbone line. At nung gabi nag-start na rin po kaming dahan-dahan na nag-energize ng aming mga backbone lines, primary lines. At halos magkakasunod na rin pong na-energize ang lahat ng nasasakupan ng Simpelco. Although naiwanan nga yung mga lateral lines kasi yun yung mga sumunod, yung mga papasok sa barangay. At ang hardly hit namin ay ang Sual talaga, palagi na lang yan. Tapos ang San Carlos, Lingayen, Malasiki talaga yung napuruan. Kaya yun yung pinakamatagal naming natapos. Besides sa napakaraming barangay, yun ang pinakamatagal naming na fully
energize yung 77 na barangays or 72, hindi ako masyadong sure. So, estimated damage naman. Hindi ko alam yung estimated cost ng damage, pero alam ko hindi naman ganun ka-significant kasi nga hindi yung backbone lines yung mga ano namin. Binalik lang po namin yung mga dati na kasi nag-lean, ganon. Although mayroon ding ginastos doon sa augmentation kasi nag-hire po kasi kami ng mga additional mga contractors. Kasi yun yung, kapag napailawan mo na kasi yung isa, magsisilusan na, kaya kailangan mong mag-augment ng mga manpower. So although talagang kahit na nag-augment pa rin kami, marami pa rin kaming complaints. So how do you handle yung mga, especially yung mga callers natin, yung mga consumers na gusto nila magkaroon kagad ng kuryente? Admittedly, kung paano nanalasa si Bagyong Uwan, ganun din po nanalasa ang aming mga bashers at ang aming mga complaints, mga requests na gusto nila mauna lahat. Pinapaliwanag namin sa abot ng aming makakaya. Pinapakita namin na nag-work po kami 24/7, hindi po kami huminto, na lagi namin sinasabi sa kanila na hindi namin kayang pagsabay-sabay-sabayin. Yung mga line workers po natin, halos hindi na rin matino ang kanilang tulog. I don't know kung nagiging aware din ho kayo na may mga ibang mga utilities, electric cooperatives na nag-sacrifice na ng kanilang mga buhay dahil sa mga pagod nila. Actually, parang mayroon ng 2 electric cooperatives na mayroon ng naging hero habang sila po ay nagre-restore ng kuryente para maibalik ang serbisyo ng kuryente. Kasi throughout the Philippines po yung naapektuhan. Yung sa mga ganyan, ma'am, di ba may tinatawag na bayanihan na permit na? Kumusta naman? Opo. Tinanong po ng PhilReca kung anong sitwasyon ng Sinpelco, kung nangangailangan po ba kami ng task force. Sabi naman namin, kakayanin naman namin kasi sabi ko nga, hindi significant yung naging damages sa amin. Kumbaga yung mga papasok, lateral lang po yung mga kaya ng mga personnel. At the same time yung augmentation nga na hinar po namin, nag-engage po kami ng service ng mga contractors. So hindi na po kami humingi. At ngayon, mayroong mga ibang lugar na actually bumubuo ng Task Force Kapatid Sinpelco team para pumunta kami ulit para mag-assist sa Nueva Vizcaya, Novelco, kasi sila yung hardly hit na hanggang ngayon, I believe marami pa sa bayan, marami pang mga lugar na hindi pa naiilawan. So, kailan po ang target date kung pumunta po Ang alam ko, within this week, kasi kahapon may instruction si GM, buuin mo na. So, kung sakasakali, baka either bukas or sa susunod. Basta ang alam ko, within this week po sila papunta. Sa isang team, ilang tao po ang bitubo? Sa isang co-op. Team na papadala niyo? Actually, sa buong co-op, sa isang co-op. Kasi, ang nangyayari, per region yung kasi may association din ho kami sa region, di ba? RECA 1, yung Region 1 Electric Cooperative. So, halimbawa, ang Sinpelco magpapadala ng 8 crew, ganun din po ang INEC, ganun. So, yung 6 na electric cooperatives pupunta sa Novelco para mag-assist doon. So, mahigit 10 ang tao na tutulong. Mahigit talaga kung pagsasamahin yung RECA 1. Marami, hindi lang Region 1 ang tutulong eh. Although ang PhilReca, ang ginagawa niya, siya yung nag-a-assign ng deployment, siya ang in charge doon sa deployment ng baka 3 co-ops lang ang kailangan mong assist diyan. Pupunta ka doon sa kabilang lugar. So sila yung in charge sa deployment ng mga tao. Yung mga ganyan, ma'am, ilang days yung mga... Depende sa damages. Oo. May umaabot ng buwan. May umaabot ng more than month. Pero, nung last time lang, Ilocos Norte po sila pumunta. Parang may 1 linggo din lang po silang
nag-assist doon. Ano bang priority nila dyan? Yung main line po ba? Oo, lahat yan. SOP yan ng lahat ng mga distribution utilities. Ang una munang pailawan, yung backbone line na tinatawag natin. Kasi hindi mo mapapailawan yung mga lateral, yung mga ano, hanggat hindi mo pa napapailawan yung backbone lines mo. So yun yung unang-una mo dapat i-check kung gaano i-assess mo yung damages, yun muna ayusin mo. Kasi sabi ko nga, hindi mo mapapailawan yung mga ibang sections kung hindi mo pa napailawan yung main. Diba, paano yung accommodation nila? Mayroon din namang ganito yan. Yung mga lineman na pinapadala namin, meron naman kaming pinapadalang baon nila. Although, ang alam ko sa mga electric cooperatives na pinupuntahan nila, libre din yung pinapakain. Pagkain. Pero syempre, hindi ganun kabongga kasi hardly hit na nga sila. Tapos ano. So, bayanihan talaga. So, sa mga ganyan, ma'am, makakapag-film sila ng overtime? Mayroon silang tinatawag na honorarium. Binibigyan na, pinoprovide na ng electric cooperative. It's not overtime, pero mayroong parang certain amount na, hindi naman incentive. Mayroon talagang standard amount na duly approved na rin. Ang NEA na rin ang nag-identify nung kung ilang amount. Tapos yung sa mga hardly hit na mga electric cooperatives na nangangailangan nga ng assist, yung mga ibang co-ops na hindi makapagbigay ng mga crew, magbibigay na lang sila ng cash. So yun yung gagamitin nila pang pakain sa mga crew, parang ganun. Katulad namin, halimbawa ang na-damage mostly ay sa Leyte. Instead na magpadala ka doon, ang laki-laki din ng gagastusin mo. Pati airfare, tapos yung kaligtasan pa nilang papunta doon, ang laki-laki. Yung merong certain amount na rin na in-identify ang PhilReca na kung hindi kayo makakapagpadala, padala na lang kayo ng donation ninyo, parang ganun. So in return, ganun din ma'am, kung may nangyari dito sa atin, Yes, sir. Ganun din ang gagawin. Yes, sir. Ganun yung napakagandang naging trait ng mga electric cooperatives kasi bayanihan spirit talaga. Okay, last ma'am, message na lang po natin sa mga kababayan natin. Opo. At luckily ay hindi tayo ganong apektuhan at naibalik din. Wala pang 5 araw ay completely ay may kuryente na po ang Sintelco. Sa mga member consumer owners po namin, kami po ay muling humihingi ng inyong pangunawa kung hindi man namin nagampanan agad-agad ang inyong kahilingan. Hindi po kami nag-favor ng kung sino man. Lahat po kayo ay importante sa amin. Nagkataon lang na syempre may kakulangan talaga sa manpower po natin. At syempre, naging massive po kasi yung affected area. Hindi ho namin kayang pagsabay-sabayin yon. Marami ho kasing mga bashing na nasasabi na ganito, kung ano-anong mga masasakit na salita ang aming nababasa. Sana po ay maintindihan nyo, hindi po tumitigil ang Sintelco para maibalik sa lalong madaling panahon ang inyong mga kuryente, ang serbisyo ng kuryente, dahil lahat po kayo ay importante po sa amin. Ang naging paliwanag ni Madam Rizalinda Reyes, ang spokesperson ng Central Pangasinan Electric Cooperative sa lungsod ng San Carlos. Lahat po kayo ay mahalaga sa amin. Ayan, yung kanyang yung huling bahagi ng kanyang mensahe. So kaagad naman na naibalik ang power supply ng Sintelco matapos na nalasa yung bagyong Uwan. Araw ng linggo, gabi, Pizza City, yung nawalan sila ng ilaw. At siyempre, bumalik din kinabukasan, after lunch ng Lunes, bumalik yung power ng kuryente. Diyan sa Central Pangasinan Electric Cooperative. But lahat ng mga electric cooperative dito sa nagtrabaho naman sila para sa atin. Oo, actually
delikado yung trabaho nila eh. Oo, risky kasi yung mga lineman. Kuryente yan eh. Oo. Sa katunayan, lahat ng ibang dagupan nawalan ng power supply. Siyempre, ang kawalan ng power supply dahil pinatay ng National Grid Corporation, NGCP, yung kailang transmission line dahil sa Baguio 1. Oo. Mas mabuti ng mas maagap kaysa naman may madisgrasya. Correct. Medyo natalusan datan tabag yung malante. Correct. Medyo natagalan lang ng ilang araw yung restoration ng linya ng kuryente. Wag po kayong basta-basta magalit kung kayo po ay nawalan pansamantala ng kuryente. Ang isipin na lang po natin sa ibang lugar totally wala talagang kuryente. Tulad ng sa atin nawala lang ng onte may mga nagrereklamo na. Doon sa Nueva Vizcaya sa ibang lugar po ay grabe. matagal po. Hard. Yung iba nga talaga totally walang kuryente, namumuhay ng walang kuryente. Diba? So kahit papaano magpasalamat pa rin tayo dahil yun lang yung sinapit natin. At saka ang sabi ni Madam Risa naman yung mga kasi medyo natagalan na nawalan ng kuryente, na balik yung kailang kuryente dahil dahil sa mga barabarangga may mga nasira diyan. Nasira yung service drop o yung metro ng kabahayan. Kaya medyo natatagalan dahil sa kakulangan din ng manpower ng Central Pangasinan Electric Cooperative. Kaya't medyo habaan lang ng sinturon, sabi nga nila dahil kulang nga yung manpower. Siyempre, pagpupunta sa isang barangay, yung mismong lineman yung simple personnel para i-restore yung kuryente, siyempre sa ibang barangay na naman, papaano, siyempre kailangan nila ng manpower din. Kaya't kaunting pasensya, sabi nga ni Madam Risa. Dahil lahat naman magagawa ng paraan. Gaya dyan sa may bayan ng Malasiki, maraming mga natumbang mga poste. Kaya't yun yung mga nirestore at natapos din nung mga nakarang araw. Ilang araw lang naman. Bumalik na yung kailang kuryente matapos na na-restore ng Simpelco noong November 15 yata, kung hindi ako nagkakamali. Ayon doon sa paliwanag. Pero naiintindihan naman naiintindihan naman ni Ma'am Risa. Yung hinaing. Nung mga nagte-text at nagagalit. Naiintindihan niya po kung gaano po ka-importante na magkaroon ng supply ng kuryente, pero wala rin arom kasi agdam lang tinapan sa sabay. Kasi ang inuuna nila kasi yung mga backbone, yung mga backbone line. Yung mga main line. Siyempre paano mo ilawan yung barangay o yung bahay mo kung hindi pa okay yung backbone line o yung main line. So yun yung mga inuuna nila. Yung kasi sumusunod yung mga tinatawag na lateral line, yung sa barangay, sa mga kabahayan, di ba? So yun po yung mga dyan, ginawa ng mga lineman ng Simpelco. At ayon nga kay Madam Risa, siyempre ang talagang napiktuhan ay yung mga bayan ng Sual, Lingayen, San Carlos, Malasiki. Kaya medyo nagtagal din yung pag-restore ng kailang kuryente. Ilang araw yan. Na ibalik yung kailang power ng kuryente. At doon naman sa damage ko, siyempre, hindi naman gaano kasi binabalik yung mga natumba lang na poste at siyempre nire-restore nila yan. Okay. Kaya at least ayos na, naibalik na ang power ng kuryente sa inyong mga tahanan. Well, talagang ginampanan din ng maayos
ng mga kawani ng Central Pangasinan Electric At Cooperative. least magpasalamat po tayo dahil unti-unti ay naibalik. Oo. At ngayon ay 100% na yung mga main line nila. Oo. May problema lang dun sa mga papasok sa mismong kabahayan dahil yung iba ay Adderall may kontador. Araraman labat. So, Pero ginawa din ng mga mga lineman ng Simpelco yung kailang trabaho at narapat para agarang maibalik yung kailang power supply. Oo. Yung mga iba kasi nabagsakan ng punong kahoy. Oo. Kaya't yun yung mga dyan coast kung bakit nagkaroon ng yung medyo matagal ng kaunti yung kailang pag-restore ng kuryente. Oh. Kaya mabuti na lang at mabilis ang mga lineman natin ng Simpelco na balik 24/7. 24/7 sila kaya't magpasalamat po tayo. Yung mga buzzer siyempre hindi naman agad-agad na ako, hindi naman sila superman yung mga lineman di ba? Ang sinasabi kasi ni Ma'am Risa, nararama yung titiks, man tatawag si Gabayda, walang tampulod si Kara. Ay, hindi paano nga magkakaroon kung sa main line hindi pa nga naaayos? Paano yan magkakaroon sa papuntang bahay nila? Diba? Medyo muna yung antayin ninyo na ma-restore yung inyong mga kuryente, linya sa inyong mga kabahayan. Okay, alas 6:56 bago tayo mag-commercial batiin natin. Ito, may mga reaksyon mula kay Mercy Sevilleja. Nakakalungkot po. Hindi nakikita ng mga consumers ang pagod at hirap ng mga line personnel, sabi niya. Si Patricia Jane Valenzuela Moranya, ayan, nanonood sa ating palatuntunan. Gawin din si Irene Balmasida, ayan. God bless to all skilled worker ng Simpelco kapag organisado at sistematiko agad may balik ang power supply. Tama naman. Tama. Okay yung sinabi mo Si Jimmy Fernandez. Para makilala ko dyan parang pamilyar yung pangalan Jimmy Fernandez, baka pangalan. Baka kapangalan to, may establishment madlukaw. Naalala ko nga parang Ano sabi? Ang sabi niya dito, sobrang solid ang koordinasyon ng Simpelco, sabi niya. Si Armida Santos, good job Simpelco, sabi niya. Si Magina Corda, magandang umaga. Esther Ramos ng Barangay Mangkop, Kalasyaw, magandang umaga. Ganoon din si Reme Ortiz. God bless to all Simpelco workers sa mabilis na aksyon, sabi niya. Si Ana Marie Sanchez, thank you sa Simpelco San Carlos for the great job. Marian Garcia, good job Simpelco, sabi niya. Sa aming pagbabalik, aming tatalakayin din yung naganap o sinagawa ng lokal na pamahalaan ng Kalasyaw sa tinatawag na gender sensitivity training. Diyan sa bayan ng Kalasyaw, Pangasinan. Sa amin pong pagbabalik, makalipas lang po ng ilang paalala.
Oras alas 6:59. Paing Palos, good morning. Diyan sa Barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. Ang puta-putang Iren Balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate drugs. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iren Sunata. Dame un Son ang puta-putang Iren Impormasyon. Aya, so #1 pop music station. DWJE 88.1 FM. Radyo Pangasinan. Paborito. Parad aliguas, tan arangkaday kalasyaw, ang inyong lingkod sa ating bayan. Ang bawat isa ay mahalaga. Sama-sama nating itaguyod ang disiplina, malasakit, at tunay na pagbabago. Sa tulong ng inyong suporta, patuloy nating mapapalago ang ating komunidad. Malinis, ligtas, at maunlad. Isang mensahe mula kay Mayor Patrick Agustin Karaman. Kasama ninyo sa bawat hakbang tungo sa progresibong bayan. Alagang Karaman, Kalasyaw, para sa lahat. Tired of the stress and noise of the city? And looking for the perfect getaway? Good thing there's JMax Resort Hotel. Cozy rooms, a refreshing pool, and a peaceful escape for the whole family. Whether you are on a trip, a barkada outing, or even solo retreat, JMax Resort Hotel is the perfect destination. So pack your bags, leave the stress behind, and discover the place where relaxation meets comfort. JMax Resort Hotel, your perfect place for any kind of occasions. JMax Resort Hotel is located at Villanueva Street, Poblacion Norte, Santa Barbara, Pangasinan. For inquiries, you may call at 0947-980-3263 or 075-636-8479. JMax Resort Hotel. Popular sa balita. Taluran katao, naaktuan, yaman na susugal, inaristo. No ginawa miya duga sa trabaho tan talagan na iya at malat, no problem. Construction of flood control, Lagasit River, Balongaw, Santa Maria, 47 million. Hindi pa nga nabubura sa kaisipan ng taong bayan yung mga ill-gotten wealth na yan eh. No. Diba? At popular sa musika. They say tanging ikaw ang katabi, garden in bed. Ito po ang DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan, ang inyong #1 pop music station. Jad Dagupan, walay saksakay ya radio station ya iyayag nasaray Dagupenyo. Jad Bunuan Binlog, Paborito. Bunuan Bukid, Paborito. Bunuan Geset, Paborito. Kalmay, Paborito. Karae, Paborito. Tanjad Karanglaan. Paborito. Aya, so 88.1 Radyo Pangasinan. Mas pinapopular ang balita sa Pasko. Mas pinapopular din ang musika sa Pasko. Pangasinan Gulf Waves Network Corporation sa Pangasinan. Ito ang inyong #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. DWJE, Merry Christmas Pangasinan. Kahit saang sulok ng Pangasinan, ikaw ang pinag-uusapan ng radyo na paborito ng bayan. DWJE 88.1 FM ang pinapakinggan. Paborito every Pasko, paborito ng kabataan at matatanda. Kasabay ng ilaw, kasabay ng saya, musika at balita, hatid ay pag-asa. Paboritong pakinggan sa bus, tricycle, jeep at mga opisina. Mula umaga
Dennis Muares, Errol Jurado, ang gigising sa inyo tuwing umaga sa programang Maabig Kagabusan Pangasinan. Dito lamang sa number 1 pop music station. WJ 88.1 FM Radyo Pangasinan. Oras alas 7:05 ng umaga sa pagpapatuloy ng ating palatuntunan, Maabig Kabuwasan Pangasinan. Ang inyo pong nakakasama sa umagang ito. Ako pa rin po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Jurado. Macterion Lingkor at Magti Pangasinan, Dennis Muhares. At kasama din natin dyan sa may technical control ang nag-iisang pogi sa puso ng kanyang misis, Engineer Nixon Dakal. Kung meron ba kayong gustong iparating na mga balita, impormasyon, mangyari lang po, tumawag sa ating hotline 0939-100-9931 o kaya 0927-974-2784. Pwede na kayo magpadala sa Facebook page ng DWGE 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Nagsagawa ng yung training ang lokal na pamahalaan ng Kalasyaw. Ito yung gender sensitivity training upang mapalalim ang pag-unawa ng mga empleyado tungkol sa gender equality sa lahat ng mga trabaho at komunidad. Gender equality, pantay-pantay. Pantay-pantay. Pinangunahan ito ng respetadong resource speaker na si Dr. Jane Frances Bandorin, na nagbahagi ng mga kaalaman tungkol sa gender roles, gender bias o yung mga biases at kung paano maisasabuhay ang gender fair, exclusive na serbisyo sa publiko. Oo. Layunin ng programang ito na mabuo ang isang tanggapan na may respeto, pantay-pantay na oportunidad at maayos maayos na pakikipagkapwa anuman ang kasarian ng isang tao. Patuloy ang local government unit ng Kalasyaw sa pamumuno ni Mayor Patrick Agustin Karamat sa pagtataguyod ng mga programang nagbibigay kaalaman at kamalayan para sa isang mas ligtas at walang diskriminasyong serbisyo publiko. Ang gender sensitivity training ay isang paraan upang mabawasan ang mga hadlang sa personalidad ng at iba pang ekonomiya, yung kaunlaran dahil sa tinatawag na sexism sa isang komunidad, kapaborito Iro. Ang pagiging sensitibo sa kasarian o gender sensitive at tumutulong upang makabuo ng panggagalang sa individual, anuman ang kasarian nito. Oo, alam po ninyo ang pagiging gender ay isang tungkol sa paglalaban ng mga kababaihan laban sa mga kalalakihan kuminsan, di ba? Sa halip, ang edukasyon ng gender sensitivity ay para sa kapakinabangan ng mga miyembro ng parehong kasarian. Ang layunin ng programa ito ay yung tinutulungan sila na matukoy kung alin sa mga usapin ng kasarian ang wasto na pagrespeto. Tinutulungan din ang mga participants na maging bukas ang pag-iisip sa mga posibleng desisyon sa buhay na pantay kapwa sa mga kababaihan at kalalakihan. Ito ay sa pangasiwa pa rin ng National Gender and Development Focal Point System. Municipal Gender. Municipal Gender. Ang mga paksang tinalakay dito at naging mga tagapagsalita ay ang Magna Carta for Women at Sex and Gender, Anti-Rape Law and Sex and Gender. Kabilang na dyan, kapaborito Errol, ang Republic Act 11313. Yung
Bastos Law and other related laws. Hindi lang yan, tinalakay din ang Republic Act 9262 o ang Anti-Violence Against Women and Their Children o yung BAUSI. BAUSI, importante at mahalaga na matalakay ang mga batas na ito upang maprotektahan ang ating mga kababayan. Mahalaga na maipaliwanag ang mga batas na ito sa publiko upang maiwasan ang parusa sa ilalim ng mga batas na pinapatupad sa bansang Pilipinas. Kasi yung mga nababasa natin sa mga mga police report, marami pa rin mga gumagawa ng paglabag sa batas. Tulad yan sa yung nabanggit kanina, kapaborito Errol, yung Republic Act 9262, yung Anti-Violence Against Women and Their Children o BAUSI. Maraming mga nakasuhan dyan. Pero mo, pag ikaw ay nangutya sa isang bata, BAUSI na yan di ba? Kung ikaw ay may anong pa ito? Meron kang pagkakasala, ikaw ay ng abuso sa isang babae, dalagita o anumang pandyan, pag kinasuhan ka ng BAUSI, Ayan, may nagpadala ng message sa atin tungkol dyan. Equality, safety, and respect for all. Respeto para sa lahat. Ito yung gender equality. Yan yung sinasabi nilang everyone deserves equal rights and opportunities. No discrimination based on gender. Yun ang sinasabi. Meron din yung SOGI. Ano yung SOGI? SOGI rights. Respect each person's sexual orientation, gender identity, and expression. Everyone has the right to feel safe, valued, and included. Yun yung nakapalob sa Republic Act 11312. Stop stigma, bullying, and discrimination. Bullying. Yung pangbubuli. Hindi pwede yan. Diyan sa Kalasya, meron na silang ginawang batas tungkol sa yung tinatawag na Bastos Law. In support doon sa National Law. National Law yung Bastos Law. Pero alam mo ba na yung simpleng pagkindat? Kapag may ikaw ay masasalubong na babae at yung pag ngisiw, antura, raraman. Bawal. Bawal yan. Ano yan yung kumbaga yan yung parte ng Bastos Law. Kaya't mag-ingat po kayo dahil mag-ingat kayo sa kakakindat yo. Sa ibaraan nyo latan, alay tutak na matayo bilang amasnok mekin. Kinindatan nyo. Kaya sabi mo talagang talagang yung mata ko may diferensya. Nangingindat lagi yan. Parang yung kakilala ko nung panahon na kakilala mo rin yung nung panahon ng ng COVID pero ito batas po itong mga binanggit namin, yung Anti-Bastos Law at yung BAUSI. Mabigat po ang kaparusahan dyan. Lalo doon sa BAUSI, kagad kang arestuhin arestuhin ka sa anumang oras. Mabigat po yan. Kaya iwasan po natin na mangbuli, lalo na sa mga bata. Pag nagbuli ka ng bata, nagsumbong yung bata sa magulang, doon ka na sa magreklamo na sila sa Women's Days. At ngayon, issuean ka ngayon ng BAUSI. Kaya't ingatan natin po yan dahil mabigat po ang parusa dyan. At may kabigatan din yung tinatawag na bill bond. Kung hindi ako nagkakamali, 72,000 yata. Yung to the fact na walay mareklamo si ka dahil sa raratan, yung nunuton mo dito, antili na anto may ateng to may ugaw. May BE. Siyempre.
kanyan. Kahit na sinabi mo, ay hindi, hindi ko po binuli. Ay yung bata kasi, dyan sa korte, yun po yung kailang... Mabigat yan. Yung statement ng bata ba? Sinusunod yan sa korte yan. Yung Bausi, nawalay na reklamon BE o ugaw. Ang pula kintutan, sumpi na tutan. Ang pula, Nagunda kang tampol na aray populis. Warrant of arrest na po. Mampaliwawa ka presinto. Hindi gaya ng mga ibang kaso na dadaan ka pa sa prosecution, titignan yung mga isinampang kaso sa'yo, pasasagutin ka sa prosecution bago umakyat sa husgado. Pero itong Bausi, agad ito na lalabas yung warrant of arrest mo. Kaya't mabigat po na kaso ito. Yung Bausi. Yan po yung dapat nating ingatan. Palagi na lang na nagsasagawa ang ating mga law enforcers ng information dissemination kaugnay dito sa mga batas na ito. Pero meron pa rin mga pasaway Siguro yun yung mga hindi nakakaintindi sa batas. Yung mga yung mga anong tawag mo doon, yung mga tao na siyempre sabi na, uy, yan why DNS? Kanyan, hindi, huwag mong bulihin yan. Yan na yun, yung gender equality. Kaya nga yung kasama dyan yung mga LGBT LGBT, LGBT. Gender equality. Huwag mong alam mo minsan, sa may, sa CR, ito ang ito medyo nagkakaroon ng maliit na issue lang naman. Yung mga kaibigan natin na LGBT, mga bading, bading, bakla. Pag nag-CR sila. Yung mga gay. Nagsi-CR sila sa mga lalaki. Okay. Which is, lalaki naman talaga, parang lalaki. Say angal ditan, no araramay gay, aramay babakla, kata na CR irad CR na BE. Tapos merong maninita sa kanila na bantay doon sa may comfort room. Siyempre, di ba, minsan wala bayar. So may bantay sa mall, may male, female. May narinig akong kwento na ganyan na amasnok may gay. May gay. Ipaso to so man TR di man BE. Second to may bantay, may manlilinis siguro, may maintenance. Hindi pwede yan. Dalawa lang po yung CR natin, male at saka female. Doon po kayo sa male. Siyempre lalaki. Doon po kayo sa male. Hindi kahit anong mangyari, doon po kayo sa male. Pinipilit ng gay doon sa babae. Pinipilit nila na mag-CR doon sa may female. With due respect, sabi nila ay baka po hindi po natin maraka po sa paliwawa tumat may kini may namambabantay. Aliwa kasi namin at pare-parehas ugali no wala yung CR gay BE wala mang pasnok. Kaya nga so yun nga dyan pwede namang doon sa may mail ikapot dala may puwerta. Correct. Diba, kasi agdala ipatsang dimanad ko la ay urinal. Di ba? Tama. Bakit paano daman no wala BE paano daman ni rito alang nga kalagay. Ang gapoy alagayan di man? Kaya nga. Di ba? Ang gapo di man CR na BE, ang gapoy alagayan. Unless di man sa may private private room, di man ilakto. Pero ang mamalabat, pero ang pinag-uusapan natin dito, yung nangyaring ang programa dyan sa Kalasyaw na gender equality, walang diskriminasyon. Kaya nga, yung ibang public CR, meron na silang meron ng LGBT CR. Tatlo na ang pinto. Male, female, tas yung para sa kanila. Ngayon, may gay, may tomboy, kamulatan, kasi katumaso tawag ng malante. Ngayon, tatlo yung CR. Yung tomboy doon din sa... sa gitna. Sa gay? Male, female,
O kaya doon sa bagay, choice naman nila yun. Kung gusto pa rin nila, yung boyish, gusto niya mag-CR sa female, Pwede. pwede. Aha. Yung bakla, gabay ito man CR, di man lalaki, Pwede rin. pwede. Oo. Pero may CR para si kara LGBT, personalized, okay mamahan. Ayan. Kaya napakaganda po itong mga batas na ito eh. Dapat nating sundin. Alas 7:20 ng umaga. Sabi ni Paing Polos dito, good morning ka Dennis at ka Errol. O, ganun din sa'yo. Good morning sa'yo dyan sa may barangay Kalawagan, Lawak, Pangasinan. O, good morning din kay Vice Mayor, o dating Vice Mayor Attorney Nelson Gayo. O, kumusta na po kayo dyan sa Lawak, Pangasinan? Pwede pa tayong wala no, yung exercise natin. Good morning nga pala kay dyan sa may bayan ng Kalasyaw pa rin, kay Mayor Patrick Agustin Karamat. Good morning. Gawin din kay Vice Mayor Kevin Roy Makalalay. Good morning. Kay Councilor Kyle Arturo Art Bagduisa Gaspar. Si Councilor Nestor Gabrilio. Ayan, good morning. Si Councilor Elias, good morning. Good morning, Councilor Elias Villanueva. Si Councilor Manny Datin. Councilor Antiseno Soriano. Councilor Season. Bakit? Mike, test mic. Parang lumalabo yung mic natin. Takila. Si Kung nga pala, Councilor Jose Lorisco. Good morning. At gawin din si Councilor Habardani Amisina. O si SK Federation President Aya Amisina. Good morning. Liga President Jose M. Pares Jr. Good morning. Si former Councilor Gerald Apicial. Good morning. At gawin din kay former Liga President Carlito Imdune. Saan ka man naroroon, nandito kami. Ganoon din si Long Hair. Ayan, magandang umaga. Si Kon nga pala, Engineer Arturo Art Gaspar ng Barangay Ambotel, Kalasyaw. Good morning. Ganoon din si MDR Ed Villacorta. Si Madam Jubit Apiado Esteves. Good morning. At ganoon din si Sergeant Esteves. Good morning. Municipal Treasurer Sir Mel Poserio. Magandang umaga sa iyo. Ganoon din dyan sa may Paran Auto Care. RM Paran Auto Care Center. RM Paran Auto Care. Sa Barangay Kisban, Kalasyaw. Kapitan sa Dimauson ng Barangay Makabito, Kalasyaw, Pangasinan. Magandang umaga. Ganoon din kay Kagawad Pio C. Hilumin Jr. Si Kagawad Dominador Episcope. Si Kagawad G. Jumar si Bistro, hindi binaya. Si Kagawad Fortunato Aguilar Jr. At ganun din si Kagawad Roberto Junjun Gabrilio. Si Kagawad Alvin De Vera de Guzman. Good morning. Sino pa yung isa? Si Kagawad Binasa. Binasa? Binasa ko na lahat Si ano? Pinatuyo? Wala. Binasa lang. Binasa ko na lahat. Ayan. Si Kon nga pala, Madam Anita. Ayan. Good morning po sa inyo. Lahat ng mga barangay officials dyan sa may Barangay Makabito. Mga barangay Tanods, good morning. Ganun din si Puso Chef, Rolly de la Cruz. Kumusta ka na dyan, bro? Si Buscaro at si Madam Marmy, good morning. Good morning din kay Mayor Carl Christian Biga na Mapandan, kay Sir Jeffrel. Ayan. Si Sir Felix Domicilio. Madam Sila, at ganun din kay Councilor Freddy Pinuliar. Si Sir Darwin, good morning po sa inyo dyan. Si Kwa nga pala, birthday celebrant kahapon. Vice Mayor Edgar Itaktak mo maminta. Masarap may kin Pansit. Nga no. Nakatigay ko ba? Hindi.
Basta sinabi ko lang masarap yung pansit. Oo, So, bakit ba? Kaya nga, masarap yung pansit. Oo. Oo. Ganun. Akala ko nakatikim ka. Tigan talaga. Masarap yung pansit. Ayan. Good morning din kay Vice Mayor Attorney Johnny Cabrera at Councilor Chenny Rose Flores ng Mangaldan. Don Ramon Bautista. Uy, dyan sa may... Manawag. Former ano yan? Former Vice Mayor. Former Board Member. Ayan. Good morning po sa inyo dyan. At si Josie Kinis. Good morning sa inyo. Si Aida Hontilia Bacus. Ayan, magandang umaga sa inyo. Okay. Sa lahat ng mga nanonood sa kanilang mga gadgets, Facebook, magandang umaga sa inyo. Sa mga nakikinig sa kanilang mga radyo, pasensya muna kayo. Sa Facebook muna tayo. Uy! Ito. Sa Kuya Unat! Sa Kuya Pikawet! Sa Kuya Monpet! Si Sir Chris Iko. Ayan. Yun. Christopher Iko, Nakalasya. Magandang umaga. Regards kay our compadre, former Vice Mayor Dave Messina. Good morning, sir. Magandang umaga. Kapitan Joseph Oson na Barangay Lungos. Yan sa Kalasya. Good morning. At ganun din yung mga taga-subaybay natin dyan sa may 3rd District. Dyan sa may lungsod ng San Carlos. Magandang umaga sa inyo si former Liga President Nanding Estabilio at Kapitan Junan Estabilio. Marami nang nagawang project itong si Kapitan Junan Estabilio ng Barangay Lilimasan, San Carlos. Nung nag-report yan, nung nakaraan, yung kanilang barangay assembly. Oo. Napakaraming inilatag. Marami. Yung mga nagawa niya sa loob ng kanyang panunungkulan bilang puno ng barangay. So, congratulations po sa inyo dyan sa may Barangay Lilimasan dahil sa magandang serbisyo na binigay ni Kapitan Estabilio. Ayan. At siyempre, dyan din sa may Barangay Kintong. May kumpadre. Kumusta na po kayo? Bob 25. Medyo matagal-tagal na rin ang yung simoy ng bulaklak ng mangga. Kailan ba yung Mabayag ni mabayag ni. Gabay mo, bulong, dakil. Dakil ya talaga si bulong. Pero aray mangganatan, ni-sprayan dala so manrosas malara. Si Binilda Anchita. Ayan, magandang umaga sa inyo. Diyan sa bayan ng Suala, magandang umaga din kay Madam Garly Macaranas Kalugay. Eastern Pangasinan, kumusta kayo apo dita? Sapay lang kumata na siya at ikasasadyo itatang bigat. May imbaga agsapa kada kayo amin. Kastamot dita Western Pangasinan, adumot dagiti Ilocano. Kumusta kayo dita? Diyan sa may bayan ng Bulinaw, maabig abuklas kumuyo amin ditan. Wala na po tayo sapat na oras sa ating palatuntunan. Kaya kaya po ipansamantalang namamaalam sa himpapawid at magbabalik ka bukas. Ang inyong pong nakasama sa umagang ito. Ako po ang inyong kapaborito, Kuya Errol Hurado. Bakterion Lingkora, Team Magtik Pangasinan, Dennis Muharis. Kasama din natin dyan sa may technical control, si Engineer Nixon Dakal. Antabayanan ng susunod na palatuntunan.
ni kapaborito RJ Jimenez at kapaborito Joseph Kanilang Bakani sa programang Likna ay Badoy dito lamang sa DWJ 88.1 FM Radyo Pangasinan Paborito. Wadyala sa programan Mambangon si kayo kapaborito. Pakaringalan na saray balita, impormasyon at loob tantaway na luyag na Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Kaiba si kapaboriton Dennis Mojares tan si kapaboriton Errol Horado. Jalabat at DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Maabig ya kabwasan Pangasinan. Ang puta-putang Iran balita. Huwag niyo kong subukan. I am sorry. Kung walang kurap, walang mahirap. My God, I hate trucks. Mahiya naman kayo sa inyong kapwa Pilipino. Ang puta-putang Iran sunata. Dame un Son ang puta-putang Iran impormasyon. Aya sa #1 pop music station. DWJE 88.1 FM Radyo Pangasinan. Paborito. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Deserve mo ng best care, kaya dito ka na sa WellCare Diagnostic Center. We want you well, cause we care. Here at WellCare Diagnostic Center. Visit WellCare Diagnostic Center, located at Mapandan Town Center, Mapandan, Pangasinan. For reliable and top-notch healthcare services, you deserve the best care. WellCare Diagnostic Center. Celebration! Staycation with family or an intimate moment with your special one. Merong perfect na venue yan sa Mapandan. Cora's Manor and Garden. Magmalamay-ari ng mansyon at these magnificent enclave place here at Cora's Manor and Garden. Carry out any occasion sa kanilang garden cafe or party at their poolside. Have a sing-along at their music room. Relax at their room accommodation or enjoy a private time with someone. Sa kanilang Cabana A, kung saan may private outdoor jacuzzi kayo in an enclosed place. Enjoy great food, warmly welcoming staff, exceptional accommodations, and relaxing scenery at Cora's Manor and Garden. Whatever it is, Cora's Manor and Garden is the perfect place to be. Visit them at Barangay Pias, Mapadan, Pangasinan, or call them at 0945-800-7074. Experience a special moment, how it should be at Cora's Manor and Garden. This is DWJE 88.1 FM